God. Bushfire, another bushfire sa ito, no? Grabe, uy, nakakatakot. Ayan, bushfire, oh, may ambulansya na, oh. Sa sobrang init. Ayan, oh. Hala. Ayun, oh, laki na, oh, doon, oh, laki na, oh, doon, oh. Grabe. Bushfire. Ayan. Ayan. Sobrang init yan, brother. Oh, ayan, oh, yung halipa to, oh. At iba pa na mga epekto ng kabuuang K-State package dyan. Yun pong dehydration, Ma'am Cathy. O yun. Yan ay sagot din ng PhilHealth. Sakaling tayo po ay
masusugod sa ospital, ma-admit tayo, no? Yung moderate hanggang sa severe dehydration, sagot po yan ng PhilHealth, ha? At ang pakete natin dyan ay 7,800. Kapareho din nung halimbawa tatamaan o tutubuan ng bulutong tubig na walang komplikasyon. Ayan. So, ito yung mga sakit na related sa pag-init o sa araw. Ayan. Yung bulutong tubig, walang komplikasyon, 7,800. Naalala ko, nung bata pa ako, summer nga ako nagkaroon ng bulutong. So, talagang yun pala, no? So, related siya. Normally talagang yan na lumalabas o kapag kamainit na rin yung panahon. Yung age ay meron din tayong coverage ng 19,500. Ito, magka-init, ang karaniwan ko lumalabas din. Summer. Ay, baka na, buti. Oo. At sigurado ay maraming mag-shakes, no? Kapag nakikita mo dito, sa sunglasses, no? Yung sore eyes o yung conjunctivitis, Ayun. no? Yung gamutan po dyan ay covered po ng PhilHealth, Yan, no? magkukusutin ng mata kasi. Correct, oo. At